Oink, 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 oink. Musta ka na, Mari? Eto, mahandab sa katuig na takgas. Ayan, welcome back mga guys. Mayroon akong bisita dito at nagpapatulong sa akin na maghanap ng baboy na bibilhin. Ayan, at sasamahan natin siya papunta sa aking uncle na si Papay Sani. Mega love shoutout. Dahil ayan, yung baboy na bibilhin ay gagamitin niya sa fiesta sa Unay. So guys, tulungan natin para makapamista tayo sa Unay kapag dumating na yung araw ng kanilang pista. Syempre, makakapanakgas tayo. Shinshen! O, api ka na ha? Sa vlog. Ya din napalit baktin ang metikulusa nga magturot do sa Antihita Central Memorial Elementary School, Sir Nilo. Mapalit siya ni De baktin sa barangay Magsaysay, lechonon sa kanya pagdibu. Sa ikalawang pagkakataon. Ayan mga guys. Kaya siya tinawag na metikulusa kayo, nagnireklamo na sa kanyang ginagawang pagbabaktas. Salvation! Tapos yung presyo ng baboy na bibili niya tag 12, hinihingi niya, gusto niya maka-discount kaya hinihingi niya ng tag 30 na lang. Mayaman ni siya. Para sa mga di nakakaaram, prominente ni siya sa Lawang. Oo. Siya ang tagyaon sa Unay Elementary School. Bisan siya nagtututdo sa Pimhita. Ate, seryoso bang sa'yo nagbabakti lang kam? Bakit sila ninyo tutubuhan na ka? Para silang gobyerno. Seryoso ito ni Edyo Kalalawas, nagbabaktinan kam. Oo, ano? Oo. Naku pa rin yung vaccine. Hala, ate. Ate bang hindi pa soba yan eh. Ano ba? Reklamador na palit. Pasuba na hindi. Ate. Hala. May pagbuto kasi ni... Langit na. Roadside area na. Ate. Ay, kaging pagal mo siya, mag-aroin dara ko ang discount. Siyempre naman. Tag 9,000 na lang niya na. Bukay nga. Yan. Talaga. Naging politician. Ano ba iniinigin mo niyo sa pinabuhay niyo ate? Nagnereklaman ko ano, buyer. Ate ate. Baka mga demonyo. Demonyo daw. Arayo. Sa totoo lang, nagnereklaman na first time makatara sa uma. Ayan guys, panayreklamo nga sa Sir Nilo Hiray dahil ang layo-layo doon ng kanyang binabaktas. Para lang makita yung mga baboy na kanyang bibilhin. Ayan. Oh, ito, 12,000 lang po yan, guys. Kaya nagrereklamo siya kasi bakit daw ang mura-mura, 12,000 lang po. Ayan. Ay, ano ba yan? Muntik na ako doon, ha? Ito pa, oh. Oh, tag 12,000 lang po. Mga guys. Ayan guys, oh, lalaki ng kanilang mga Babuyan Island dito. Yes, yo, break it down, yo. At ayan nga mga guys, ito dito yung mga pinagpipilian ni Sir Nilo ng mga Babuyan Island. So, tsinatsaga nating samahan sa Sir Nilo dahil syempre, yung sa atin naman baka tayo ay maimbita sa pista eh. Sa Unay. At nako, baka naman tayo ay panakgasan niya. At ayun, nakipagtransaksyon na nga sa Sir Nilo mismo sa sa baboy. doon siya sa inahin nang hingi ng discount. Ayan oh, ito yung isa pang gusto niyang pagpilian o gusto niyang bilhin. At ayun nga si Sir Nilo nang hingi ng discount sa inahin. At yung inahin naman ay nagrereklamo dahil binababoy daw sila. Ayan, hingi daw ng hinang discount si Sir. At ayan, sinisilip nga niya kung may bunay.
Gamot daw yun kasi sa mga hindi nakakaluwas. At ayun, sisilip na naman siya dun sa isa pa. Ang nakapakal. Ayan oh, nagtransaksyon na sila. Hala. Oh, yan na. Isa, dalawa, tagal, buwan ng week ako na tayo. Lima, anim, pito, siyam, 10, 11. Talagang transaction gab eh. Talaga.